Genesis 27 verse 1, at nangyari ng matanda na si Isaac at malabo na ang kanyang mga mata, na anupat hindi na siya makakita ay tinawag niya si Esau na kanyang anak na panganay. At sinabi sa kanyang anak ko at kanyang sinabi, narito ako. Masuno rin yung anak eh. At sinabi niya, narito ako yung matanda na hindi ko nalalaman ang kaarawan ng aking kamatayan. Hinahanda niya na yung kanyang kamatayan. At ngayon nga'y kunin mo, pinamamanik ko sa iyo, ang iyong almas, ang iyong lalagyampana, at ang iyong busog at lumabas ka sa parang at ihuli mo ako ng usa. At igawa mo ako na masarap na pagkain na aking ibig at dalhin mo rito sa akin upang ako'y kumain, upang ikaw ay basbasan ko bago ako mamatay. Sa panahon ng ang kultura ng mga Israel, ang mga anak ay kailangan ng basbas ng magulang. Sa panahon natin ito, sa bawat pamilya natin, kailangan ikaw at ako'y may basbas ng iyong magulang. At bago mamatay si Isaac, gusto niyang ibendisyonan ng kanyang butihing anak na panganay, wala iba kundi si Esau. At bago bendisyonan, bago ipag-pray, kailangan muna'y maghandog. Ang kultura ng mga Israel, bago ka ipag-pray, kailangan ikaw ay may handog. Kaya maganda tayo sa ating pastoral, naghahandog muna tayo, tsaka tayo pinagpe-pray. Ang mga hentil, tayo may mga hentil, saka na kita bibigyan pag ako ay umama na. Sa kanila baliktad. Para sigurado ang blessing, kailangan ikaw ay maghandog na. Selyado ka agad. At ang sabi ng banal na kasulatan, pakilagay mo yung verse na yon, that my soul may bless you before I die. Hindi nyo napapansin dito sa talatang 4, igawa mo ako ng masarap na pagkain. Sino dito ang mga anak, kapag nagluluto, masarap na pagkain binibigay sa magulang? Ito lang kausap ko sa harapan. Sabi ni isa, paano eka sasarap ang pagkain hindi nga ako marunong magluto. alam nung magluto sa umagay, puro pirito. Nung unang panahon, bawal ang hindi masarap na pagkain. Tayo mga born again, bawal ang hindi masarap. Kaya kumisan yung mga anak natin, sabi ng mga anak, nanay, ito na naman ulam natin. Ang mga magulang, nangangatwiran pa. Buti nga may pagkain kayo. Sa ibang bansa, walang pagkain. Sabi ng anak, sa ibang bansa yun, nasa Pilipinas tayo. Kaya ang mga anak ng Diyos, masarap ang pinapakain ng Panginoon. Lagi ko nga sinasabi sa inyo, kapag kayo na may meron, may panggastos naman kayo, masarap na ikakainin nyo. Say hallelujah. Yung may-ari ng Galilee, si yung taga Bustos, kung napasyal kayo doon, napakalaking resort yun. Siya po ay 78 years old. Kung hindi ako nagkakamali, baka nanonood eh. Sabi ko, ano ho ba gusto niyo pa sa buhay niyo? Wala na raw siyang mahiling, kundi maglingkod sa Panginoon. Once a week, nabigyan kami ng pabor, lagi kami naaya sa kainan. Pag kami na may kumakain, bawal ang hindi masarap. Sabagat iyon ang aming prinsipyo ngayon. Bawal ang kokonte, bawal ang di masarap, at bawal magbayad. Aba, tuwing, sabi ko, ako magbabayad. Ako'y nauunahan. Sabagat ang gusto niya, maglingkod sa Diyos, paglingkuran ang mga anak ng Diyos. Ako'y nahihiya. Isang araw dinala kami doon sa bunuan,
tundiligan, bunuan, sa gilid ng dagat, may dala kami mga kusinero, may dala kami mga bumili na isda ng bangus, ng malaga, at isang ano kami, isang coaster. Eh, kami lang nakumbida. Yung iba gusto sumama, hindi naman makasama. Pagkatapos kaming kumain, umuwi na kami. Ganun lang pang ako itong mga ere. Kami sumusuko sa kainan. Hindi lang, kung hindi lang nakakahiya, eh, magdadala kami ng ano eh. Yung lalagyan ng isda na tawag sa ganun. Cooler. At ngayon nakita ko dito, tayo lahat, pinapaligaya tayo ng Panginoon. Sino dito masaya sa Panginoon? Masaya ba pamilya natin? Ang pinakamasayang pamilya na nabubuhay sa digdig nito, may Kristo Jesus sa ating kalagitnaan. Amen. Ngayon, sa practical, kailangan makuha natin ang blessing ng ating mga magulang. Sino dito buhay pa mga magulang? Ayan. Bago bawian ang buhay ang magulang mo, huwag mo sasabihin sa nanay mo, ano? Magpa-bless ka sa magulang mo. Amen. Habang nabubuhay, nanay, ako ngayon i-bless mo. Kasi tingnan mo yung buhay ko, nakikita ko yung paikot-ikot yung buhay ko, ups and down, ups and down. Parang ako'y kumukuha ng pera, nilalagay ko sa butas na buslo na wala pa rin. Ang kailangan pala, blessing ng ating mga magulang. Amen. Ngayon, wala na kayong magulang. Sino dito wala ng magulang? Yan. Ang magulang na natin ay ang ating Panginoon. Psalm 27 verse 10. When your father and your mother forsake you, ibig sabihin forsake, iniwan na kayo ng inyong magulang. When my father and my mother forsake me, then the Lord will take care of me. Kapag ang magulang mo, ama't ina mo, ay iniwanan ka, whether it's literal or spiritual, then the Lord will take care of me. Merong mga anak ay lumabas sa mundo, hindi kilala ang magulang. Ano tawag sa mga anak na yon? Mga orphans. Tapos, ang iba ang kumuha sa kanila. Ang tawag doon ay adopted child. Sino dito mga ampon? Wala namang umaamin, di ba? Nababalitaan na lang pagka sila may edad na. Lahat tayo adopted child ng ating Panginoon. Say hallelujah. So when my father and your mother forsake you, then the Lord will take care of me. Taas nga dalawang kamay. Sabihin natin lahat, when my father and my mother forsake me, then the Lord will take care of me. In Jesus' name. Amen. Sino dito lumaki na nagising siya, halimbawa 12, 16 years old, maagang pumanaw ang mamagulang nila? Di ba? Minsan naalala mo yon. Pero purihin ang Panginoon. Merong Hesukristo. He is the everlasting Father na nag-aaruga sa ating lahat. Palakpakan natin sandali ang Panginoon. Hallelujah. One more time, clap your hands. Sabihin natin lahat, I love you, Father God. Ngayon, tuloy natin itong Genesis 27. Ang gusto ng ama, basbasan yung kanyang anak. Verse 5. Genesis 27 verse 5. At pinakinggan ni Rebecca na nagsasalita si Isaac kay Esau na kanyang anak. At naparoon si Esau sa parang upang manghuli ng usa at upang madala. Itong si Esau, masunurin. Sino dito masunuring anak? Yung ibang mga anak, sumusunod lang kapag merong
pag may lagay. Pinanghuli siya ng usa. Naku, napakasarap noon. Sino nakakakain dito ng kambing? Sabi ni isa, ikaw ba'y kumakain ng kambing? Sabi nung pastor na sumagot, lupa lang, hindi namin kinakain. Lahat kinakain. Mga kapatid, nung marinig nung ina, ano pangalan ng ina? Si Rebecca. Minsan sa pamilya, meron din mga, ano eh, may paboritismo eh. Verse 6, tingnan natin sa verse 6. At sinaysay ni Rebecca kay Jacob na kanyang anak na sinabi, narito, narinig ko ang iyong ama na nagsasalita kay Esau na iyong kapatid na sinasabi, verse 7, dalhan mo ako ng usa at igawa mo ako ng pagkaing masarap. Sabi natin, masarap. Sino gusto ang pagkaing masarap uli? Upang ako'y kumain at ikaw ay aking babasbasan sa harap ng Panginoon bago ako mamatay. Ano kailangan? Ano hinihingi? Basbas ng kanyang ama. Hallelujah. Sino gusto basbas ng langit ngayong umaga? Say hallelujah. Taas nga dalawang kamay. Iwag-iwag na ganun. Praise God. Hindi pa nagsisimula. Natutulog na iba eh. Praise God. Sabi natin, I am alive. I am alert. I am awake. Bless me, Lord. Kunin mo. Praise God. Amen. Abay, pagkaho Sabado, maaga na kayo natutulog para Linggo, gising kayo rito. Baka inuubos nyo panahon nyo hanggang alas 12, alauna, dito nyo tinutuloy. Kaawaan kayo ng Panginoon. Say hallelujah. O, tuloy ho natin. Ang sabi ng Bible dito sa verse 8, ngayon nga, anak ko, sundin mo ang aking tinig ayon sa inuutos ko sa iyo. Pumaroon ka ngayon sa kawan, dalhin mo rito sa akin ang dalawang mabubuting anak ng kambing at gawin kong masarap na pagkain sa iyong ama ayon sa kanyang ibig. At dalhan mo sa iyong ama upang kumain, ano pat ikaw ay kanyang babasbasan bago siya mamatay. Kakutsaba si Rebecca. Ayaw niya kay Iso, gusto yung kanyang pangalawang anak, yung bunsong anak na si Jacob. Verse 11, at sinabi ni Jacob kay Rebecca na kanyang ama, na kanyang ina, narito si Esau na aking kapatid ay taong mabalahibo at ako naman ay ako'y taong makinis. Verse 12, marahil ay hihipuin ako ng aking ama at aariin niya akong parang nandaraya sa kanya at ang aking mahihita ay sumpa at hindi basbas. At sinabi sa kanya ng kanyang ina, sino kanyang kakutsaba? Ano pangalan? Kumisan ganun sa mga magulang, ano, yung mga nanay, kapag may nanghihingi na isang anak, huwag mo sasabihin sa kapatid mo, ha, binigyan kita. Hindi nyo napapasin yung mga nanay nyo, lagi ubos ang pera. Binibigay sa isang anak na walang pera. Pero mas maganda na yun, ikaw yung bigay ng bigay. Tama ba? At least marami kang pambigay at ang Diyos ang nagbigay sa iyo. Kumisa sa magkakapatid, hindi maiwasan yung ganyan. Kasi nasa Bible eh. Ito, sundan niyo ako, verse 13. At sinabi sa kanya ng ina, sa akin mapunta ang sumpa sa iyo anak ko, sundin mo lamang aking tinig at yumaong ka at dadalhin mo na sa akin. Verse 14, at siya yumaon dinala sa kanyang ina, gumawa ang kanyang ina na masarap na pagkain, yung kanyang nanay pala, masarap magluto. Sino dito mga nanay masarap magluto? Praise God. Harinawa. Naibig ng kanyang ama. Kaya praise God. Verse 15, at kinuha ni Rebecca ang mainam na damit ni Iso na kanyang anak na panganay na kanyas na nasa kanya sa bahay at sinuot kay Jacob ng kanyang bunsong anak. At ang mga balat ng mga anak ng kambing ay binalot sa kanyang mga kamay at sa kinis ng kanyang leeg. Kita mo yan? Ibinalot sa sa leeg, sa kamay, yung balat ng kambing kasi mabalahibo yung kanyang anak na si Iso.
Ito na, verse 17. Verse 17. Lagay mo sa verse 17. Then she gave the savory food and the bread which she had prepared into the hands of her son Jacob. At siya lumapit sa kanyang ama, nagsabi, "Ama ko," sinabi niya, "Narito ako, sino ka, anak ko?" Siyempre, medyo malabo matay eh. Eh, wala, nung unang panahon, wala namang operasyon sa katarata o sa glaucoma. Kaya medyo malabo. Sino dito malabo ang mata? Simpleng-simple lang yan, mga anak. Bigyan niyo pera, lilinaw mata. Naalala ko tuloy yung pagka kayo nandun sa may Green Hills, pag nahinto kayo doon, maraming kumakatok sa sarili. Namamalimos po. May kasamang bata at isang bulag. Aba, nung binigyan ko ng pera, sabi nung nakatanggap, "Eh, bakit ko konti? Buksan mo kakabintana. Todo-todo. Eh, kala ko may bulag ka. Eh, nung binigyan ko ng pera, nakakita eh." Sabi mo sa katabi mo, "Wala dito noon." Maliwanag ang mata kapag pera pinag-usapan. Mga kapatid, ito maganda. Verse 19, at sinabi ni Jacob sa kanyang ama, "Ako si Esau na iyong panganay." Nagsinungaling. "Ginawa ko ang ayon sa sinasabi sa akin. Bumangon ka, pamanhik ko sa iyo. Maupo ka at kumain ka ng aking usa upang basbasan ako ng iyong kaluluwa." Verse 20, sinabi ni Isaac na kanyang anak, "Ano't kay dalimong nakasumpong anak ko?" At sinabi niya, "Sapagkat binigyan ako ng mabuting kapalaran ng Panginoong mong Diyos." Sinabi ni Isaac kay Jacob, "Lumapit ka rito, pinamamanhik ko sa iyo upang hipuin kita, anak ko, kung tunay na ikaw ang anak ni Esau o hindi." At lumapit si Jacob kay Isaac na kanyang ama, hinipo siya at sinabi, "Ang tinig ay tinig ni Jacob, ngunit ang mga kamay ay mga kamay ni Esau." At hindi siya makilala sapagkat ang kanyang kamay mabalahibo gaya ng kamay ni Esau na kanyang kapatid, at sa gayon binasbasan siya. At sinabi niya, "Ikaw ang tunay aking anak na si Esau." At sinabi niya, "Ako nga." At kanyang sinabi, "Ilapit mo sa akin at kakain ako ng usa aking anak upang basbasan ka ng aking kaluluwa." At kanyang nilapit sa kanya at kumain siya, at siya'y dinalan niya ng alak at uminom. At sinabi sa kanya ni Isaac na kanyang ama, "Lumapit ka ngayon, humalik ka sa akin, anak ko." At siya'y lumapit, humalik siya sa kanya at naamoy ng ama ang amoy ng kanyang suot, at siya'y binasbasan. Sabi natin, taas dalawang kamay. Sabi natin, "Lord, basbasan mo ako ngayong umaga." Sabi natin, "I receive." Kunin mo. Ito, basbas. Isa-isay natin. Verse 27. Tingnan natin sa English. "And he came near and kissed him." Kaya ang mga Israelites, mga Hudyo, doon naman natin yung humahalik sa mga magulang. Pero ngayon po, ang mga Pilipino, iba kultura natin, naman natin sa Kastila yung pagmano. Ganun ang mano. Tapos nga ganun, kanang kamay. Di ba ganun ang mano? Lumayas ka. Eh, ibahin natin pag anon. Ayan. "Lord, i-bless mo tong aking anak." Ulit-ulit. Taas ang kanang kamay. Lagay sa ulo. Sabi natin, "Lord, bless me today." Amen. Praise God. Eh, tayo. Lumayas ka. Come out. Eh, yun ay come out ho yun. Eh, kami mag-asawa, nung nagpatong kami ng kamay sa may sakit, sabi ko, "Come in Jesus' name." Pag ganun ko, pilo ka pala yung buhok. Eh, buti nakapikit. Sabi na sa ako, "Darling, napunta sa may sing-sing mo yung buhok." Nakaganon. Binalik kong ganon. Kaya malilinis yung mga walang buhok. Amen? Say hallelujah. Kailangan masaya tayo dito. Alright. "And he smelled the smell of his clothing and blessed him." Sabi natin, "And blessed him."
So dinideklara ko ngayong umaga, lahat na narito, pinagbala ng Diyos na may gawa ng langit at lupa. Hallelujah! Surely the smell of my son is like the smell of the field which the Lord has blessed. Kapag kayo napunta sa isang bukirin, malalanghap niyo yung napakasarap na amoy ng yung paalay. Kung minsan hindi paalay ang nalalanghap niyo, yung tinatawag na yung dinikdik na pinipig. Sino na dito mayroong nakatikim ng pinipig? Huwag niyo sabihin, pinaparinggan ko kayo. Di ba pagka panahon ganito ng April, May, tama ba yan, Brother Pat? Anong panahon yan, yung mga pinipig? Malalanghap mo, napakasarap. Tapos lalo pang titimplahin na may buko, may sabaw, na mayroong chiko. Oo, nakakagutom. Ang blessing, ang sabi dito, narito ang amoy ng aking anak na gaya ng amoy na isang parang sa isang parang na pinagpala ng Panginoon. Kaya ang mga magulang, tuming kayo mga magulang, tayo mga magulang, lagi nyo iko-compess sa mga anak nyo, gaganda ang buhay. Napakahalimuyak ng buhay ng aking anak. Meron isang tao kahapon namatay, isang kabataan. Ako'y nalulungkot sabagkat yung batang yun doon, taga JCT de Marilao. Batang-bata ay pumanaw kahapon. Nagmotor. Wala palang helmet. Na-aksidente sa motor. Mga ilang araw nasa ospital. Kahapon namatay. Ako'y nagtataka, bakit maraming mga kabataan maaga silang namamatay? Di ba? Magtataka kayo eh. Kaya tayo, lagi tayo magpapabalot ang dugo ni Jesus. At higit sa lahat, yung puso natin, iingatan natin. At nakikita ko sa balat ng lupa, ang mga kabataan kaya maagang namamatay. Una, walang Diyos. Kung meron man Diyos, iba yung puso eh. Kailangan yung puso natin kapag may inis, may galit, may sama ng loob, ibibigay natin sa Diyos, Lord, patawarin mo kami, patawarin mo pamilya namin para matanggal yung sumpa. At yung pagpapala ay dumating sa ating buhay. Pero ikaw at ako, lahat tayo pinagpala ng Panginoon. Pakisabi nga sa katabi mo, ikaw ay blessed na blessed. Kaya ito inaaral ko, mayroong tinatawag na physical father, mayroong spiritual father. Kaya dapat meron tayong tinatawag na spiritual father para nagbe-bless sa atin. Say hallelujah. Tingnan nyo sabi ng Bible, narito ang amoy ng aking anak gaya ng amoy na isang parang na pinagpala ng Panginoon. It is like the smell of a field which the Lord has blessed. Sino na napunta sa Israel? Ang ibig sabihin ng Jacob ay Israel. Kaya ang buong Israel hanggang ngayon, pinagpalang tunay. Sabagat pinagpala siya ni Isaac. Mga kapatid, pag ikaw ay pinagpala ng ama mo sa physical, pinagpala ka ng spiritual father mo, sa Panginoon, hanggang kaapu-apuhan ang pagpapala sa ating lahat ay tatagos sa asawa mo, sa anak mo, sa kabuhayan mo, mararamdaman mo ang pagpapala ng Diyos. Malalanghap nila na ikaw ay blessed. Makikita ng kaklasmate mo, mga kaibigan mo, si sister, paano nangyari pinagpalang tunay. Sabihin nga natin lahat, ako ay blessed na blessed. Bakit? Merong blessing. Verse 28, at bigyan ka ng Diyos ng hamog ng langit. Therefore, my God give you of the dew of heaven. Kaninang umaga, nung magising ako, alas 5, lumabas ako, merong tapakalakas ng, merong hamog talaga.
Meron parang ano tawag doon sa ano? Pag. Praise God. Sino dito gusto ng blessing? Mga tatay na nandito o kaya nanay, lagi nyo i-bless sa mga anak nyo. Kung hindi pa nakakakilala kay Lord sa ating Panginoon mga anak nyo, lagi nyo ilalihans. Makakakilala ka sa Diyos na may gawa ng langit at lupa. When you say dew, hamog, sabi natin hamog. Ang literal na hamog ay masarap sa katawan ng tao. Sa spiritual, iyan ay Holy Spirit. Ebra say, I love you, Holy Spirit. At ang Holy Spirit nagpapasariwa sa buhay ng tao. Tingnan niyo yung mga halaman, nagiging sariwa pagka mayroong hamog. Kaya tuwing umaga, sasabihin natin, I love you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit, in my life, in my business, in my life, in my family. Pati sa katawan natin, magiging sariwa. Tuwing umaga, mag-speak in tangka, Shandararaba, Kiyararaba, Shikararabahanda. Holy Spirit, I love you, Holy Spirit. Taas nga dalawang kamay. Sabi natin, Holy Spirit, bless my life, bless my family, in Jesus' name. Iyan ang deklarasyon ni Isaac sa kanyang anak. Therefore, my God, give you of the dew of heaven. Ang dalangin ko ngayong umaga, ang banal na Espiritu'y tayo'y kasihan, puspusin tayo ng kanyang kapangyarihan at tumagal pa ang ating buhay sa paglilingkod sa Panginoon, maging masaya tayo sa Kanya. Say hallelujah! Pag ikaw ay binindisyonan ng banal Espiritu, ang taong yan laging masaya. Sa gitna ng pagsubok at suliranin ng buhay ng tao, you are full of joy. Because in the presence of God, there is fullness of joy. Say hallelujah! Tingnan mo yung katabi mo, masaya ba? Ha? Pag tinanong mo edad, ano edad mo? Sabi niya, 65. Pag tinignan mo, mukhang 45. Amen? Say hallelujah! Sige, tingnan mo yung katabi mo, masaya ba? Amen? Say hallelujah! Kasi yun yung nagpapasariwa. At hindi na uso yun, naglulungkot-lungkotan tayo. Kailangan masaya. Mas lalo pag araw na linggo. Palakpak pa lang, makikita mo ng masaya. Sumigaw ng hallelujah! Another thing na binindisyonan siya ng kanyang ama, of the fatness of the earth. Ano yung fatness of the earth? Bibigyan ka ng Diyos ng hamog ng langit at ng taba ng lupa. Sabi ni isa, sino mataba? The fatness of the earth. Kaya kita mo yung mga pinagpalang mga anak, maganda buhay. Binibigyan ng bahay, binibigyan ng magandang negosyo, binibigyan ng mabuting asawa. Amen. Marunong ang mga anak. Ang tawag niyan ay fatness of the earth. Say hallelujah. Kaya kung wala kayong bendisyon pa ng magulang niyo, magpabendisyon kayo sa magulang niyo. Kasi nung bata ka, di ba, pagka malilikot ang mga bata, napakalikot mo. Manang-manak ka sa pinagmanahan mo. Pingol diyon, kurot dito. Tapos pag nabubwisit yung nanay mo, sinturinin natin yan. Sinturinin natin. Ganon nung unang panahon. Ngayon wala na. Ang mga anak na nagsisinturon. Misa sinusumpa yung mga anak. Eh yung iba, pag pinag-aral sa Maynila, umuwi na, ayaw na mag-aral, ang uwi ay pakwan. Ano gagawin ng magulang? Sinusumpa.
ikaw ay gagapang parang ahas, pinag-aral kita, pinangutang kita sa 5-6. Iyan ang igaganti mo sa akin. Ayun. Ano ginawa ng mga anak? Naghirap, gumagapang parang ahas sa hiram, kumukuha ng bigas sa palabigasan nila din. Mga kapatid, kung nalulunod ang anak mo, ikaw ang sasagip. Walang tutulong sa anak mo kundi ikaw na magulang. Say hallelujah. At kailangan maramdaman ng mga anak yung fatness of the earth. Nako, napakarami kong kakilala. Napakarami kong marites sa inyo. Pero hindi ko na ikukwento. Minsan kahit mga born again, meron akong mga kilala mga born again, napakalupit sa anak. Magaling sa kaibigan, magaling sa kanyang kumpadre, sikat na sikat doon, pero sa kanyang anak, ubod ng ubod. Sabi ko, mga born again ba yan? Mga kapatid, sinabi ng unang Timoteo 5:8. Tingnan natin sa unang Timoteo 5:8. Makilagay mo nga doon. 1 Timothy 5:8. But if anyone does not provide for his own, especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than unbeliever. Para siyang walang relihiyon, mas mabuti pa sa kanya walang relihiyon, mas masahol pa siya doon kapag pinabayaan niya ang kanyang pamilya. Kapag nangihingi asawa mo, bigyan mo, mga lalaki. Love and give. Husband, love your wife as Christ gave himself for it. Pag sinabing lover, ano susunod? Giver. Say hallelujah. Kapag hindi mo na-provide ang mga pangailangan na iyong pamilya at sa iyong sambahayan, buti pa sa iyo, daig mo pa ang mga walang Diyos, unbeliever. Kaya mapapalad yung mga nanay nung unang panahon eh. Kaya nawala ng ngipin lahat yan. Kakainin na lang ng nanay, binibigay pa sa anak. Hindi na gets. Amen. We are blessed because of our parents before. Say hallelujah. Ikaw ay nakatapos ng pag-aaral, na ilagay ka sa magandang posisyon because of your parents. Kaya habang buhay pa, magulang mo, kayong mga nanonood ngayon, give the best for your parents. Say hallelujah. Hanggang maaari, habang malusog at malakas ang nanay mo, ipasyal mo kung saan niya gusto. Wala kang pera, ipasyal mo sa SM na lang. Isakay mo sa escalator. Pagtaas ng gano'n, ibaba mong gano'n, mapapagod yun, pakain mo uli, uwi na kayo. At least napaligaya mo nanay mo. Say hallelujah. I declare to all of us today, the fatness of the earth will come to you in the name of Jesus. Receive it. Amen. Hindi habang panahon ikaw ay mahirap, darating ang pagkakataon, pasasaganain ka ng Diyos ayon sa deklarasyon na ginusto mo at ninais mo sa buhay mo. Hindi habang panahon ay dilim, laging may araw din. Hindi habang panahon ay bundok, sa bundok ay merong ginto at pilak. Maraming mina sa bundok. Hindi araw-araw bagyo, hallelujah. Sa bawat bagyo, nandoon ang Panginoon, siya nagpapatigil nito at meron ding liwanag sa buhay natin at may pag-asa ang buhay natin. Say hallelujah. Nagtataka nga lang ako sa iba, magpapapray. Pinagpapala naman. Pray, bless again. Pray, bless again. Aba, nung super blessed, nakalimutan na yung pastor. Ano tawag sa ganon? No credit inside. Totoo ho yun. Ibalik mo. The fatness of the earth. Genesis 27. Of the fatness of the earth. Sino dito mga negosyante? Gusto nyo umansenso, negosyo nyo? Magpapa-bless kayo.
Say hallelujah. Of the fatness of the earth and the plenty of grain and wine. Hallelujah. At sasagana sa trigo at alak, sapagat nung unang panahon, simbolo yan ng negosyo. Sino dito matagumpay ang hanap buhay? Ay, magpapabless kayo. Kung ano hanap buhay nyo, magpapabless ka. Bishop, pagbless mo nga ito. Kaya kuminsan, marami dito na bumibili ng sakyan, nagpapabless. Totoo yun. Yung bahay, binibless. Pati pera, dapat. Yung iba, pagka pera na pinag-uusapan, lihim ng lihim. Pagka mababalitaan mo na wala na yung pera, bakit? Nasama sa pyramiding. Meron ko kakilala, nag-invest sa bangko na napakaraming pera. Halos 35 million nagsarado ang bangko. Kumisan may ganun eh, no? Hindi natin maisip, bakit nagkakaganun? Sa deliverance, yan ay mga curse. Rebuke it in the name of Jesus. Mga devourer pala yan. Say hallelujah. At tayo, yung fatness of the earth, tayo po yung fatness of the earth. Yung katawan natin. Walang sakit, walang karamdaman. Bine-bless tayo ng Panginoon with good health, long life, satisfied life. Walang sakit, walang karamdaman, masaya, maligaya, pumapalakpak, nag-hallelujah, naglilingkod sa Panginoon. Say hallelujah! Eh napakasarap yung ikaw ay born again na, may pera ka pa, malusog ka pa. Taas nga dalawang kumain, sabi natin, Lord, give me long life, satisfied life, good health. Amen. Tatandaan nyo, reminder, huwag ko tayong magre-reklamo pagdating sa Diyos. Kung ano'y tinanggap mo, thank you Lord. Magpasalamat ka, magmumultiply yan. 5 loaves of bread and 2 pieces, nung hinandog ni Jesus, nagkaroon ng miracle of multiplication. Pag kayo'y bagong sweldo, kumita kayo ng pera, yung sa Diyos bigay nyo, at iandog nyo sa Panginoon, and God will multiply it. At malalasahan mo ang sarap ng buhay na pinagpala ng Diyos na may gawa ng langit at lupa. Say hallelujah. Verse 29. Ang mga bayan ay maglilingkod nawa sa iyo. Bibigyan ka ng pabor ng Diyos. Let the people serve you. Nation bow down to you. Tumingin kayo sandali. Dati, hinahabol ka ng UTANG. Ano yun? Utang. Purihin ng Panginoon, nakabayad ka na ng utang. Hindi ka na nakabayad ng utang, ikaw na ang nagpapautang. Ngayon, tinatakbuhan ka na. Mga born again, pagka may pera kayo, huwag nyo nang pauutang. Para sa inyo yun. Say hallelujah. Sa mga simbahan natin, sa church, iglesia ng ito, bawal din ang utangan. Ano gagawin natin? Bigayan. Nangihiram sa iyo 1 million, bigyan mo ng 10,000 senior citizen discount. May nangihiram sa iyo 10,000, bigyan mo 1,000. Eh bakit? Hallelujah. Let the people serve you and nation bow down to you. Baliktad na. Babaliktad rin ng Diyos ang pangyayari sa buhay mo. Dati kang mahirap, pasasaganain ka ng Diyos. Dati walang-wala ka, ikaw ay lubos na pinagpala ng Panginoon. Dati kang nasa ilalim, patatasin ng Diyos ang buhay mo. Iyan ang disenyo ng Diyos sa iyo because God is a God of purpose. Hallelujah! Amen! Sabihin mo sa katabi mo, ako talaga yon. Hindi sa ibang tao yun. Huwag mong isipin ibang tao, ikaw yun. Amen. Say hallelujah. Sabihin mo, kahit ako'y ganito, talagang ganito na ako. Blessed na blessed. Amen. Kita mo, sabi ng Bible, let the people serve you. Ang tao maglilingkod sa iyo, hahanga ang tao sa iyo because of him.
hindi dahil magaling ka, dahil may nakita ang Diyos sa iyo, mapagmahal ka sa Panginoon. Nations bow down to you. Hallelujah. Hindi ka na magpupumilit pa, merong pabor ang Diyos sa iyo. Say hallelujah. Ang mga bansay, mga siyukod sa iyo, maging Panginoong kanawa ng iyong mga kapatid. Praise God. Sa magkakapatid, mas pag ikaw ay binless ng Diyos, ikaw ang gagamitin ng Panginoon. Sino dito sa gustong magkakapatid, siya yung magiging giver. Sabi niya, bigay ng bigay. Ayaw mo ba yun? Ikaw yung ginagamit ng Diyos para daluyan ng pagbabala. Ano gusto mo, yung ikaw binibigyan o ikaw yung nagbibigay? Tapos nga ang kanang kamay nung gustong siya maging giver. Amen. Kita mo, pagpupunta sa'yo, bibigyan mo ng bigas. Bibigyan mo ng pera. Ayaw mo ba yun? Yung Diyos sa langit, diretso sa iyo, papunta sa Kanya. O gusto mo, balik na rin natin. Gusto nyo ba nun? Ano, mapalad ang nagbibigay kaysa binibigyan. Ano gusto nyo? Yung nag-aabuloy o inaabuluyan? Oh, yun, doon tayo po pwesto. Para masaya. Amen? Say hallelujah. Dinideklara ko sa lahat ng dumalo ngayong araw na ito, you become a giver, sower, blesser in the name of Jesus sa iyong pamilya. Amen! Palakpakan natin ang Panginoon. Amen! Oy, tingkay lahat. Magpa-practice kayo. Huwag mo sasabihin, ako'y wala naman. Tapos pag nakita mo yung kapatid mo, nag-aawa-awaan ka. Okay lang po yun, sa una. Pero dapat, magpa-practice ka. Ah, sa susunod, ako'y ganito na. Pakunti-kunti, kahit tulong, walang problema yon. Kasi yun ang pangako ng Diyos eh, sa ating lahat. Amen? Say hallelujah. Isang malakas na palakpak para sa Panginoon. Ayan. Ito pa maganda. Paso huli. Curse be everyone who curses you. Sumpain nawa ang sumumpa sa iyo. Lahat ng umaaway sa inyo, lahat ng kumakalaban sa inyo, sabi ng Diyos, sumpain sila. Hindi ako may sabi niyan, Diyos mismo. Automatic yan. Halimbawa, may nagagalit sa iyo. Siya nagsasalit ng kahit hindi maganda. Bumabalik yun sa kanila. Hindi ako may sabi niyan, curse be everyone who curses you. Kaya lahat ng umaaway sa inyo, naiinggit, etc. kung ano man yun, bumabalik yan sa kanila. At ito pa maganda. Blessed be those who bless you. Magiging mapalad ang mga magpapala sa iyo. Sino nakaranas niyan? Say hallelujah. Kasi pag nagbigay ka, hindi ka makakalimutan na nagbigay sa iyo. Eh. Mas lalo binibigay mo, lecho plan, ube, mga ganun ba? Langka, kay mito, ganun. Hindi ka makakalimutan. Mas lalo kung mataas ang sugar mo, puro binibigay mo, lecho plan. Ano. Sabi na nagbigay sa iyo, may galit sa akin ito. Bless those who bless you. Mga magulang na nandito, panahon na para i-bless ang mga anak. Sasabihin nyo, anak-anak, alika-alika. Lumiliko ka. Kumakaliwat, kumakanikalika. Ipag-pray mo na anak mo. Isang verse before I close. Malakay chapter 4, verse 6. Dito na tayo magtatapos. Malakay chapter 4, 5 and 6. Chapter verse. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Ito yung huling panahon. This is the last days. Verse 6. And he will turn the hearts of the father to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse.
Basahin natin sabay-sabay para maintindihan niyo. One, two, ready, go. Ayan. Ano challenge ngayong umaga ito? Nakita mo anak mo, naghihirap, wala kang maibigay, i-bless mo. Anak, halika nga. Patawag mo sa bahay mo. I-anoint mo ng oil. Lord, alisin mo ang sumpa sa anak kong ito. Bigyan mo ng mabuting buhay. Narinig ng Diyos sa langit yun. Pag narinig ng Diyos yun, ang Diyos mismo igagawad sa anak mo. Kasi iyan ang sabi ng Bible. He will turn the hearts of the father to the children. Sasabihin mo sa anak mo, anak, patawarin niyo ako. Hindi ako naging mabuting ama sa inyo. Tapos i-bless mo. At ang sabi naman ng Bible, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Kaya dapat nagkakasundo yung mga magulang at anak-anak sa magulang. At ang Diyos sa langit, yung lupang iyon, pag sinabing earth, galing tayo sa earth, gaganda buhay mo, hahaba buhay mo, magiging masaya ang buhay mo sa daigdig na ito. Amen? Tumayo tayo lahat. Subukan niyo yan. Ang challenge diyan ay wala kayong magulang. Magpa-pray kayo sa pastor. May magulang kayo, go to your house. Magpa-bless kayo sa magulang niyo. Hallelujah. Amen. Naalala niyo tatay niyo, nanay niyo, magulang niyo? Kayo mga magulang, naalala niyo mga anak niyo, mga hallelujah, ano sinalitan niyo noong unang panahon? Everybody close your eyes and bow your heads. Kayo po mga nanonood sa TV screen. Hallelujah. Itaas natin dalawang kamay natin sa Panginoon. Sabi natin, Lord Jesus, nakikita mo ang aking buhay. Sa mga nakalipas na panahon, ang aming buhay ay hindi maganda sa iyong harapan. Ano man ang aking nasalita laban sa aking magulang, laban sa aking anak, ako'y humingi ng tawad sa iyo. Burahin mo, linisin na yung dugo lahat ng negative words, mga sumpa sa aking pamilya. Alisin mo ito, Panginoon. In the name of Jesus, Lord, forgive the spirit of rejection in my family. Unforgiveness, sama ng loob, hinagpis. Panginoong Hesukristo, humingi ako ng tawad sa iyo ngayong umaga. Close your eyes and bow your heads. Kayo lang mananalangin para sa pamilya nyo. Sige, kayong mga ama, mga ina, mga anak. Yes, saan ba sila naroon? Shall we pray a simple prayer of blessings to your children in the Mashikle Bindarabahaya? Ay hindi sumusunod sa inyo. Kayong mga may asawa, malayo ang asawa nyo. Ang asawa nyo hindi pa born again. Don't give up. Jesus Christ is listening to your prayers today. When your father and your mother forsake you, the Lord will lift you up. Yes. God is a God of forgiveness. Jesus is here today. Close your eyes and bow your heads, please. Gusto ng magulang niyo, ikaw ay maglingkod sa Panginoon. Huwag mo ipagdamot ang buhay mo. Serve the Lord. Yes, hallelujah. The greatest gift na mabibigay ng magulang sa iyo ay yung paglilingkod sa Panginoong Hesukristo. Mga tatay, nakikita ng Diyos yung prayer mo ngayong umaga. Yes. Never leave me till the end of time, my Savior.
habang tumutugtog ang ating piano, taas mo dalawang kamay mo, humingi ka ng blessing sa ating Ama sa langit, kung ano gusto mo. Sige, do it now. Close your eyes and bow your heads. Sabihin mo, para kang si Isaac, para kang si Jacob, Panginoon, paspasan mo ako ngayong umaga. I can feel the blessings of God in your life. Yes, nakikita ng Diyos ang puso mo. You need the blessing from heaven right now. When your father and your mother forsake you, the Lord will lift you up. The Lord will care it for you. Shanda, librahando, shikarabakanda rabakia rabasikara rabahaya. Yes, nakikita na Diyos ang luha mo, ang parte ng puso mo. Say to the Lord, shanda rabakanda rabahaya. Sige, talk to the Lord. What you want in the name of Jesus. The blessing of the Almighty God. You receive the blessing of the Father. Here, Lord, to receive the blessings of the living God. Habang nakataas ang aming mga kamay, italoy mo sa aming lahat ang iyong walang hanggang pagpapala na pinadaloy mo kay, hallelujah, sa pamilya ni Isaac, kay Jacob. Hallelujah! Receive it in the name of Jesus. 2,000 taon na nakakaraan, si Jesus namatay at nabuhay na muli. Siya na mayaman sa lahat ay naging dukha upang tayong mga dukhay ay magsisagana. Receive the anointing power of the Holy Spirit be upon you right now. At magiging masaya ang iyong pamilya. Sasagana ka, hahaba ang buhay mo. Magiging masaya ka sa paglilingkod sa Panginoon Diyos. Lord, bless this ministry, Harabakanda. Come on, everybody, speak in tongues. I can feel the anointing power of the Holy Ghost. It is coming like a fire. It is coming like a dew in the morning. Hallelujah. Oh, Rababababa, Shikere, Rababababa, Haya. Shandere, Rabakanda. Humbere, Rashi. Leb, Rabababa, Haya. Yes, you can feel the dew in the morning. Music, please. Come on, lift your hands. I can feel the presence of the Lord. The Lord is touching you again. Come on, speak in tongue right now. No music, please. Close your eyes. Bow your heads.
Kayo mga ama, speak in tongue. Haleba, hura bakanda, hura barabashikarerebe. Yan, dadaloy sa inyo, sa magulang, patungong anak, hanggang kapwa-puhan. Ang pagpapala ng langit ay sa inyo. Yenda, laba, shikri, lebrahando. Yes, say it, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kayo mga nasa likod, kaliwat kanan, come on, open your mouth. Shanda, bobo, shikiriri, bibibi, the fatness of the earth will come to you. The dew in the morning, hallelujah, is coming right now. Oh my Lord, oh, it's coming like a fire. It's coming like a fire. Lahat ng hadlang sa buhay mo, tinatanggal na, hallelujah. Oh, the heaven is now open for you. Shambo, shake, lebra, hando, bababa. Salamat po, Panginoon. Narinig mo kami ngayong umaga. We declare today, as for us in our household, we will serve the Lord. As for us in our household, we will serve the Lord. As for you in your household, you will serve the Lord. Say this word, as for me in my house, we will serve the Lord. Oh Lord, thank you. They that saw in tears, Sharif in joy. Salamat po na marami ngayong umaga. Ang mga may sakit, iyong pinagaling. Ang mga nahihirapan ay iyong pinapasagana ngayong umaga. Binubuksan mo ang pintuan ng mga opportunity sa iyong mga anak ngayong umaga. We thank you. We bless you today. In Jesus' most precious name, this we pray. Amen and amen. Be seated.